Sagudahin nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni Bernadette nga Napolwan. Uray awan kan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tagas taon itiraksak Mickey ni Nelson nga nagsinarak dito igid ti baybay. Nagamam mo kam idi kini Nelson manong nemi ti syudad. Masak nga sales lady idin to tay suna ket mga opisina kami. Mas daawanak nga rod mano. Hindi ta umay dito yung department store nga gumatang kano ti brief na. Dinamag ko keng guana manong nemi no ana nga size. No large, medium, and small. Extra large ko na naman nung sa nakinita dito baba. Ala ni sir, extra large? Uy, kinuna na ba yun? Diyan mo manong nemi tadagos nga naasidig trik na kenkwana. Matikalak manong nemi dagiti perreng na nagsabat dagiti matami umisem kidayan nak apo orela agarin ken tirik na. Adumatan dagiti agar-arim kanyak manong namingem sa bali ni Nelson. Sa bali. Ibang iba. Bernadette? Ada boyfriend mo? Awan pa, sir. Agar-arim ato. Muna to mo? 22? Yours, sir, Bilgin. Muna, sir. Bilgin pala dagiti lips ko. Sika, sir. Siya? Manumatid di girlfriend mo. Can ba check at asawa mo nila? Nagsapsabo lang ng rati may kadua. Allah. Abi nga may kastaking nga lalaki, sir. At dalawat asawa yun, nagsapol kayo pala sa bali. Arigat ka nun, may mesay. Nasapol terserba. Di saan nga nabudno kini misis? Nabudno ah. Ngam kasapulan na ti katulungan na amang ipatig kanya. Talaga hindi nga naray ka kitang sarasarita. Mabaling nga mama ang cellphone number mo, Facebook account mo, address. Taga ano ka? Imbagak manong nemi nuto jay. Imbagak di barangay, igit ti baybay. Uwan, taga igit ti baybay ka? Tunod day off mo. Imbagak. Balin to may sadyay? Okay, umay ka, sir. Amo, mahilig ak tigit ti baybay. Saan kami may karkari sa jay, sir? Aman, basta umay ko. Tigad mo kanya ang cellphone number mo, Facebook account mo. When? And then, kumet manong name kit idit ag bayad isunan inted na kanyak di supli. Tip. Ala, sir, hanggang magawa ti tip. Ano nga rin itip? Manong name nakigtutak iti ipan na iti ala. Impan na ti unag tibrak. Ala, sir. Hinako na. Thank you. Tawagan ka ito yung trabi. Tiyan mo kidikat ang angaw na manong name. Yung timawa. Bernadette. Sended, ay? Nelson. Ay, Sir Nelson, talagang imawag ka. Yung oray mo tiawag ko, ala. Adaya, mga rod. Tibalay. Ala, baka no magiging na ka ni Mrs. Na iba sinitorong na. Munot anak yun, sir? Dua pa lang. Grade 1 ken kinder. Oh, nag-asdig da? Masalang atawan na bayad na. Anong trabaho ni Mrs.? Plain housewife. Sika, sir. Maupapisina. Ang garot nga kumat ni Mrs. Batuktalan na nga. Anda ka sa sarito nga sa bali. Manakawat ni Mrs. ko. Liplipas mi. Ano, sir? Liplipas mi. Nag-love making? Iso ka nakaturog yan. Basta mamindwa lagi din makaturog yan. Mamindwa?
Hala, sir. Mas daon nakman kanya. Nag nasa duda ka magkisasarita ti cellphone kadi kita aram kanya. Yung tsak man amukin ka, no apay, because you love me. Nadlaw ko itay, you love me, di ba? Nadamot asawon, na nag-question na man at asawa. Basta ipat patignak, di ba? Dadang ti problema ka eh. No kaano pa nga nakariknak tayo at natin mo saan nga nawaya. Pag gusto mong diriknam, marigatan ka no sa mo palubusan diriknam. Tunod tayo mo, umayk to di lugar yun. Sige. I love you. I love you. I love you too. Mas daawak manong nimi. Ung tak tibagik. Luko ka nga Bernadette. Amom lang ako din da asawa na. Apa in-entertain mo. I love you ko na. Aping yung bagam I love you to. Gaga. Turpe. Ung tak mo tibagik manong. Siyak man ngamin. Aping nga ngamin. Aping nga ta. Inin to ta magagaranak manong nimi nga dumteng ti day off ko. Rabiak nga nagawit manong nimi kabigatan na ket is day off ko. Sila na nagsakit ti dati anak ko Bernadette, nanang. Ada sangilit tayo dumigan. Sangilit tayo? Umay ditoy. Uwin. Asin no? Ni Nelson, ti boyfriend ko. Ano kasta, da boyfriend mo? Anda nang umay tunbigan. Alala. Anak, arte na sa kanas ka nang sagana tayo. Ni tatang, masapol nga mapanagkalap. Uwin. Kaya makalapan na, isda tayo na. Kaya bagang ngarot ka ang tatang mo Henry. Ay, abay. Ada ka nung sangili ito inao ng anak mo. Yung tunumpigan. The boyfriend na, Nelson Kanutnagan na. Sa paeg tungod dati mapan nagpakat sigay. Alas 9 to siguro no masangat di sumanglatak tunod na maala. Natkasasad na jay. Estudyante, uno mga pabisidan tang. Ano? Magmanta kinaheta ka. Apay ko man mga pabisidan anak may bagayin. Pintasak man. Ala, kita sigurado nga dakot siya na. Dakot siya. Ala, kitagdalos kayo tungarot nga na yung bang itiglawlaw. Ha? Kaya nuwang gayam. Datay, di ba, igitibay-bay, lakay kita anda mabalin nga magpagpiknikan sa jay. Mabalin ang ipamungarot suna sa jay. Aba, kaya nung madalusan sa jay, adamot papag sa jay, ano kaya maturog sa jay, di maturog to. Malpas tala kita mangan. Ay, nakto masapang ang dalusan. Pintasik to. Tapos di kasta kita mayat nga pagparairan no kasta melipas pangaldaw. Maringguran di kita naganak kaniyak manong nemi di panakasa nga ili ni Nelson. Kaya di nga rabi manong nemi di mawan. Hello, sweetheart. Hello. Nakatabala yun? Baga kadatahan ng gana ng umay ka. Dito ibagam kadakwada. Imbaga nga boyfriend ka. Kamay magbaga dasawa mo yun. Loko kami kung mga ibaga. Sumadlaw mo nga umpay asawan, di ba? Ubing matilangan. Nagbagay tamo yun. Imbaga ito nga ang asawak. Dito lang namatutalan dag to, ungtandak to. Nakabali. Basta, I love you and you love me. Sinuntot ka luwam, katsisak lang Alam ba't nga ipak ni misis ko? Ayaw mabinig anak yu. Alam nga sige, maturog ka nga rin, maturog matin sa paik tutumay. Ano, nas tumay ka? Umay mamigat. Allah, Napantupay nagkalap ni tatang itong parbangon sa ngatin ng alas 9. Pangal daw to na. Sige nga rin. Okay. See you tomorrow. I love you, Nelson. I love you more, Bernadette.
natin. Jak maawatan ti bagik manong nemi apay nga ta. Jak pulos pagarupan ng astoy. Jak pulos inarapaap nga ti first love ko manong nemi katadaanan ti asawa. Apay nga isot kinayat ko. Nagadudta manong nemi tinawaya may baro nga awan asawa na apay nga ni Nelson. Na nagsakakarot nga nabigatan manong nemi sinapak tinapan nagdigos ang mga nubilang tumteng. Naka-short hack manong nemi ngam kumapkep ti t-shirt ko. Hindi makapamigat kami manong nemi. Diyan. Napanak manong nemi ti igid ti baybay kinitak no. Dinalusan metlang ni tatang ti abong-abong ako nana. Wow, nagdalus? Nag-press ko dito nagmayat abuyain di baybay no kasta nga. Adaak dito abong-abong. Yeah, naglinak ti baybay. Kahit nandun ka tatagdigos. Agdigos kam to nga doa. Agalas 9 manong nemi idi umay nagdanunin dito baybay manong nemi di kapsat ko. Manang Adan ni Sir Nelsonin, si Mang Peteng. Kadi, manang nagguwapo. Hala, nagswerte ka naging boyfriend di kasi kagawa na. Manang, nakantado na giti supot nga inted na kininanang. Nagita grocery. Hala? Anda pa'y bagnet. Lungganisa kada na nagijay. Nakatado yung sangpit naman Basta unay tinagsak ni nanang. Hala, manang, nakantsamba ka. Di boyfriend mo nga manang isagot. Manang, no ibagam to man gumatang miterwatan mi, kakamsat, nagatakan na kanto. Kat ibagayan to kang kuha na Kuya, gatan na kami man terwatan mi. Kunayo nagkarin nyo kay kang kuha na siya na. Sige, alas lang, kahit kung makita siya. Nandaniti unang tibalay nga kasasarita ni nanang. Ay, anda kagaya man. Oy, ay na, ni Nelson nga boyfriend mo, ato anak ko dagitinted na. As lamay nga mini grocery, ti balay tayo, ti kaado nga grocery items. Sir, thank you, okay lang na. O, anda na. Basit lang dahil ito may minsan nga umaya, maalak to na kita rukod ti arwatan nyo, igatangin kayo ti arwatan. Hay, kuya, datakumat ibagami, sapatos ko makanyak, bag ko ka, hindi ka lang mapait. Okay lang. Okay lang. Kahit ko makita ti bye-bye. Umay ka nga. Idya nga banda. Umay ka. Dandan ita sumangpitin tatang. Sige nga natin. Inidaan mo manong name magmagna kami abay kam lang. Hindi po ka pumuntak bayan na kun manong inakbayan ng indrakos kumit manong name takyak ko iti bagin. Nelson, naragsaka. Oray siyak, naragsaka kami. Naragsaka kumapay, no baro ka pa Di bilang mo na baro Ha? Ano na Jay? Abong-abong, na may tapag yan Jay. Nagpita sa buyan Jay, bye-bye na data Jay. Alis na nga tadyeta. Hindi sa kami manong name o yada pa'y papag Pagpag-isunay. Ano pagpag-isunay? Nagtugawak met iti abay na pagamom manong nemi tinig ka na ng tagsumbangan na pingping ko my first kiss manong nemi inamalan na matindig iti lips ko sana nut nakimas di ka di bibig mo nagbaramot kang ka dahil tumumakis ko kani ibidwat ang rod. Ipapaot ta. Pagamantin sa liksik na watan titakulap na iti baro kong kumanong kit sana ka nakabra. Hala Nelson. Inuksop na watan t-shirt na manong barbunan. Pinagkat mo t-shirt mo. Kahit ko, ikatamit ka ka. Hala, baka nadalamamas kan makita na ta. Kuro kang rota, mga harak ti panglingad ta itiri daw. Hindi ito,
lingid ko, loko ka Nelson, di mo layo rin madamdaman, itatan. Magagaran naglaw na yun, Nelson. Ang asawa mo, kahit nga din asawa niya, itad ko ti amin-amin ko. No ipatpatik na, kinipatpatik kami. Rupang ka ti, 22 years old ko. At dapat 16 years old, 17, 18, sikapi nga 22 mo. Alan, kitinikat na mo tanyo pantalon na kit nakatakdak ko, mahal. Extra large nga talaga. Ah, manong naming pakita na sana insubo kanya kala. Alas, soon. Alakas la sa anak pala mamating ang experience kung tikas to eh. Adun to pa nga experience. Imamo kang gani. Sige. Manong naming nakita ako nga awanin ti arawate kastamat kang kuha na manong naming kit dinikos na kadagiti agkakabaran aging. Oh my God. 22 years old. Boyfriend. Andaan ti asawa. Nelson, apeng nga sika. Apeng nga sika. Iso manong name itinang usat ng pisang titalon ti langit ko. Nasakit ididamo manong naming iti pagamuam apagapaman lang sakit ng awan patingga nga imnas nga inak marikrik na. Nakalalaing ni Nelson manong. As in nga nakalalaing. Namin adaw akon manong name ket paulit-ulit na pa. Aging ka manong name baka no si manglada ni tatang ko na. Iso nga, guro ka, suot ko ti arwateng. Hala, nakasaksakit dito ko. Baka magnakagpakangak. Di mo ipadpadlaw. Luwa ka, Nelson. Naglaing ka. Nagbabawi ka? Magbabawi ka ni pangorti amin. Yung naragsakan. I'm so happy. Yung naragsakan kumamanin, nabaro ka pa eh. Aging kaya manong naming at ibtengen ni tatang kat adut na alam. Sir! Swerte ka ngayon may nagbakasyon, nakaadadot halak. Kimpet nga, kan ka dito yung pakat ko masigay. Hindi may mataniri kamsat ko kastamot yung kininanang. Ay, Carlos, nakadadot inted ni sir, per may, kasta. O, dila nang titib mainom. Tata, amok nga tiigit ti bayba kita mahilig kit inom. Yung tsak na patangan ti brandiyo. Ay, ti brandiyo. Labanin amin, sir. Yung kang runaan na ni ti Jane. Kita. Kadamot kit di ko adya. Sige, dito mga ti Jane. Siya kaming kit brandy Sibang at kami manong nami kit timulong ni Nelson nga nagluto isot nagtuno mano. Po, pero mga maragragsakan. Ada na tuno, ada na lengta, ada na prito, ada na sigang. Kaya nadupay dito na paninlako ni nanang manong nami. Ngim nangilasin, iti ayawit to ni Sir Nelson. Ada, paano yun, tata? Kaya ada, oran la duwang klase nga paana. Paana nga dasima na, kaya paana nga kagagaylaing, para bugsang lang. Abi sir, kayam. Napadpadasag mo tinagpana. Kaya si Kasir rin ito malpas pangal daw ta, makapagpalpatay laki di. Idya nga ba na sir, diya tinapinta sa pagpataan. Iso na lang at ako medyo analem, tangrib. Oh, kayang-kaya. Basta lagi di, okay. Alang, pana ka? Umayak to nga nabuyaag to nung kasunod pa nagpana, laing mo. Rogyan na nga rin mga anan, angem, guro ka tata. Hindi ka pa uminom? Abda sir, pinaalam, pinagpalak ti Jim. Nadadamot kanyak brandy. Naginom da kinitatang mga.
Nangaramid man tatang tinaimas nga pulutan, malaksit ka di tinuno, at dati inaramid naman ng nemi inalap-up na sana inaramid na kilawan. Naimas ka makilawan dati tata. Okay, uwan. Naimas. Umayag tungad manin. Talaga nga magustok di man ito. Kita, o ganahin itong umay ka, sir. Basta, dayob na lagi di anak niya. Di umay ka. Tai kalapan da ka. Uno si ka mismo tagkalap. Inimalpas kami nga mga manon na imi. Anat oras nga rin sumalog tayo tata. Kaya medyo lumamiis basit Alas 2, alas 3 siguro. Alas 3. Ingkampay lang rin sa Jakalapaw. Kampay lang nga medyo pariir. Hello, ay. Bernadette, tatang. Sanga ilyong nga laing tinubyom. Maragsakang kami, sir. May karkari kami. Nasiat laon na, ninto Bernadette tagbaling asawam. Wala lang, no problem. Hindi mapang kami sadya manong nimi. Lo, numamunta nga rin at asawam. Magnamnaman do. Hanti magdaragan. Maasawa ka manunusan. Tad ko amin na kansabulan. Ano? Nakas pagari kan taganak kanto. Dihang kanto nagtrabaho. Dito si kanto. Mga ipatagdaran to ti balay ito dito. Ano? Ipatagdaran na ti balay? Kaya balay ta. Tayo, kanagitan nakta. Kasanong di asawam? Di sang petak. Sa kamat sarong karan. Dudot asawam no kan. May katlo ka na. Ala. Gaduhay masawam. Kabay lang ang suportaran. Kabay lang. Dakil sweldo. Sa dapay lang. Sa baling ang job ko. Basta idad ko kami na kasapulang. Ipay mo mat kasapulang. Tamarin. Allah, ulitan tawan detayin. Kauna. Tani mo kayatin? Kuyat kumanin. Nagmayat, Nelson. Inaramid mi manin manon nemi sakbay nga naturog kami. Nariingam lang hindi agdag timot. Sir Nelson, tagpanag. Ala, andani tanan. Ala, alis na mong isuot na kita ro at bistak mo kanya kalisto. Kat, nagkakadimot lang among tagpana, sir. Nelson ko na yung tulatan tata. Kaya mo nga talaga. Kita man tapana yun. Dito yun. Mayat. Antiparra. Dito yun. Hindi ka rin. Umay ka? Kung umayak mag-ure kayo. At dun samit inaramid siya. Itatamad. Kaya kahit makabibisit, da inaramid siya kasyay. Mamati kayo matata. Ipanagnik ko kada kayo. Hanggang visit nag-asad lakit. Napangkam nga root manong nami kat syempre nalaing pa yung agtaguan ni Sir Nelson, ni Nelson ko na. Wahit nakadanon kami, manon nemi, imbaba ni tatang tipundo ti bangka. Dito tayon, Sir Nelson. Ada butoon yun, tata. Butoon. Ay, hanggang mga butoon dito. Tumpaw kayo, Nagkuyat kami, Kasapot dati, Mga ramik ti butoon ko. Adala tadi. Kaya nagaramin na kalalis to. Naruam kan saman, sir, nga talaga. Amumat, may panggap. Dagito yung kalap. Dapat padasak tata. Kinabud no na pumapanaak ng saan nga baybay. Karayan. Kasta. Ayan. Iding kabil na suot na dyan. Suhos. Intapog na ti ulo na naming. Apo, nalawag. Tata. Kaya natutuwa makikita nga mapanaan. Kahit na naatap lari kita, sir, no, tikal daw, ng tirabi agad ko, naamo da, tamat maturog da. Sige. Okay. Kasi kapaot mo, sir, kayang ti 2 minutos. 1.5 lang. Kaya kasta.
Kapasari mo naabot ko ti 2 minutes. Kahit mo sa Nelson, 2 minutes, nga da ka ti uneg, napaot ka. Narwamak na ron. Manong name timmapog, gabuta, adalam, hangko makita. Umas asul manong name. Inurasak, babayin iti cellphone ko. Alas, tatang, di mo na tumawad din. At dami sa aming inuton. Dahil tumatawad din. Ala, tumatawad. Ala po, at nanala na. Oh, ay sir, kahit mo sawan, dinobol mo, dua. Data, pinuntang na may sa ko yung kasang sigod, nagabay da eh. Imbag ta saan nga timaray. Ano na gito yung ikan? Opo, katmayad na kita, malaga sir, naiwas. Tungarad, malaga, nagdurakkel pa eh. Nagmayat, nagpana. Bagayo nga malas, nag-aasat gaya. Manong name lumlumnak lang aro din si init, sami pa lang maanawan ni Nelson. Nakadot na ala na manong. Kalalaing kagaya. Talaga nalinga ka. Namin ano ka kada pinanan. Di ka gawin. Naman gawin ako. Nagbuwalnas manong name na kami tugot ng arwatan na iti makarubuatan. Ay mangantay pa sir. Nakaluto kami. Hanin na. Ikamat ko rin ito yung nakalapag. Itya balay tap no maraman ang daman. Napang ko itulod in so naman nung name ko sa ina. Inarakop na ngayon nagkanta na kitilips kong Jack malipatan na tingal daw. Ure siyak Nelson. Jack malipatan na tingal daw. Iri awanin ni Nelson manunimi pinulutbot nagnatatang kaninana. Pag pinustahan da anak ko la, saan ka ng virgin? Ledya kinalisto ledya nga Nelson. Tang ipatpatag ko, ipatpatag nak. Nugas ta, adan na pasama kyo. No naglaing matisuna. Kasano nagsikog ka? Kinagsikog ka, asawain na. Alalala, anak ko. Sabi ko mga arod, di kanto agsagaba, itilubong niya yan. Tabayan niya ngayon pa nagkunayo. Sila kami Jack mamating nga, maka-boyfriend ka, tikas kagkuhan. Bak na. Mga pabisina, takil ka ng sweldo na. Sa naglayngag pa na tilo ko. Nagpaot. Nagatod na alam na. Ngayon, adadugit yung bati na, huwag nga ro, tinggat to ila ko bakit, ito no, bigat. Hagarot nga malais nga, damit ayos na. Ay, nag-asat, di ba nagkalap de dya eh. Adot na alag ka po yung kuhan, sakat ado pala na panaan na. Kahit nung kas pagkarigan tag-asawa kayo, mabalid yung tumot nga gumatang ka na kita'y moderno nga pagkalap. Yung kita, mayat ay sus, igatangan nakto kung makanagita di moderno pagkalap, dati bangka di motor, tayo makadayuak. Ibagahin to king kwa na tatang. Iregaluan nakman kung na yun to. Mayat na ta, kayat na day dyan. Kabigatan na manunemi napanak manin simrek na nagtrabaho. Yun oray kung tumawag suna. Diyak mo oray nagmalmalam. Karabian na manunemi ti mawagak anatanded cellphone. Kabigatan na kasjamot manin. No tumawag kak mati. Diyak ba't maoray tawag na. Dumteng manin ti day off kumano. Nagawid na kamalmalday. Sabi ka sa kinaliday po. Wantang. Umay ko di manin itong bigat ni Nelson. Diyak mo't matawagan na. Samot tumutawagan. Ana? Isagsaka anak lakid din para intun bigat. Tagkuyog kam ko mga mapanagkalap. Ibagam ko mga masapain ta kwa. Masapon nga panagpana dapat hampay ti mauji init. At check am ko mga panan. Sa tilipas pangal daw datay awa. Buno before ti pangal daw. So kaadun ko nagiri mapanaan.
Timawa ka kitarabi madilat tamano. Dua lawas, talo lawas, makabulan, 2 bulan, 3 bulan mo. Ay, anak ko, awan. Anong awan? 3 bulan ni Tan, manipod iti ibagam nga boyfriend mo na dyan nga imay gimatang. Dito nang kang katitip. Basta na kanan? Nelson. Di ba imay idi dyan lugar yo? Kani di take-off mo? Uy, ada na pasamak yo ala. Ada nga root ngam tsak matan makontak sa matan tumotawag. Ket, 3 bulan itang sana ka natat nga. Nagbalin nga dagos ka di nga daw. Iti unag ti abong-abong iti ikit ti baybay. Wala ka. Natatang kininanang agduwa-duwadan. Kamod agad kadadaop ko kat umay sa jay lugar mi. Ingka rin na pwede nga arwaten ti gatangin na para kada kwada para kanyak na maumat din. Day off ko manong name naguptalan ng datatang kinanang ti kasasaad. Masigug ka? Untan, ha? Ngam sa amon nga makontak da dyan Nelson? Diyak matan makontak. Kisla, pinukaw nanda dyan nga number na. Minusar na pa ng tawag kanya. Sino nga talaga minda dyan? Ang kasasad? Tandaanin ti asawa, tata. Kala! Ay, nagloko ka. Nadagayam asawa ng aping yung palupos mo nga pasama ka na kayo. Gapot yung patpatag ko. Ingkari na mat ng diyak dinakbaybayaan. Ano, gusto pagalikan tagsikugak at mangipatakdar ka nung pa, di balay mi dito eh. Ito, may nagsasarungkaran. Umay na kami sa sarungkaran, iti anak mi. Kahit mga sawat, ibalay na ka. Ngam saan na kang ikasan. Gabutan na asawa ng arudin lang. Oh! Di ka taga nagkabalasang anak ko. Aya po, aya. Kunakmal ng swerte. Keng kaday dyan nga lalaki. Ngam nang tidmat gayam keng katit. Pakaibabay na. Di aga nagkabalasan. Kabilitan manong naming nga naganakak nga balasan. Buhen. Nagdinamag dito lugar mi, manong naming nga siyakat diskrasyada, ada nang putot kanyak, nga dadyang nga nang putot kanyak, katadaanin iti asawa. Hindi mo ba rin ko napanawan, manong naming ti anak ko nga ni Bobby. Nagsubliak mo lang nga sales lady. Adulat talat, tari kita karaarim kanya. May sa katakwatan ni Alex. Alex, may sa ka ba disgrasyada? Ada anak ko. Iti kinabalasan ko. Huh? Abay, sinakaputot kang ka. Diyan ang laking impateg ko. Nabadaanan ta asawa. Kastagaya. Kaya sige, nakasaganak na tamat mangipatag dyan mo. May patag na klakit eh. Awanin tiratak pangangkayan. Kahit mo sawan, ay itong palang na dyan nga lalaki. Nga dalang nga rin asawa na, nga binabayaan na kayon. Ingkari kinipaki. Nga iso, kitusun tulat na. Tula amin. Aman. O rin no awanin tawag na, kasla kasasalita. Ure awan kan, Nelson. Siksikan to palang di patpatek ko. Ure awan kan. Mangnamnama nagsublikan to. Ure nung astang umayag ag bakasyon day of ko manong nami umindak pasyaran di baro dito'y lugar mi ngimsang kong ikaskaso ida. Ay nang itatiranta no talaga nga di mong kaya ti mga asawa. Wano makiasawa. Umanahin ni Bobby nga pakalaglag ipak tinapalabas tatang. Nga naaramid ito nagtiabong-abong itiigid ti baybay.
Aya po ay uray awan isuna. Isun to pala ti patpat ko. Ano makitak ni Bobby? Kasla makitkitak mata ni Nelson. Uray awan kan. Siksikan to pala ti patpatin ko. Mangnamnama ak idi manunimi nga dumteng to ti gundaway nga biglang agpakita ni Nelson. Ngem, piton ti tawan ni Bobby mano. Aging kakadag ito'y ni iniwan. Ket, sang ko pa'y nga nakita, saan nga nagpakpakita pa ni Nelson. Kasla inyarig ko nga layap nga dimteng. Taka ano idi? Dimteng ti Miyerkules, nagdayo opak ti Friday. Kanay di nga Friday. Di akong nakita, idi agawi din. Saturday, Sunday. Malito lang aldaw, manong nami nagkita kami. Di umunang aldaw, di agamamu kami, iti may gumatang. May kaduang aldaw, halos nagmalmalim. Ganamin adunak nga inikutan, kanay ding aldaw. Nanay ding aldaw, isot pa nakabukel ni Bobby, anak ko. No kasta nga dagtigi di baybay, manong nami kan kantahik, deta kanta. Uray awan kan. Siksikan tulay. Uray awan ka. Manong nimi adulata di kita agaharim kaniyak ng talagang yung kariko ni Tibagik. Naururay, di pa nagsubli, pa nagpakita ni Nelson. Uray no adda piton, walunton nga tawen nga naglabas. Magnamnamak lata, aging gang adda, danum iti baybay, agur ureak to pala ti pa nagsubli. Dahil nga rod, manong nami, ti pagkasalitaak, kita pakamuang kanto, no kas pagari kanta, mauray kanto ti pa nagpakita ni Nelson ganyan. Sabi ko mga damat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, tuwing nga rod agyaman nga pagayam mo, Bernadette. Thank you, Bernadette. Thank you, magkadagiti nagbuya,